Hi everyone, welcome to Sulit Reviews. What if guys sabihin ko sa inyo na merong 50 inches na Android Smart TV, 4K na yan, merong Dolby Vision, merong Dolby Audio, pero ang presyo ay less than 20,000 pesos. Maniniwala ba kayo? Well, hindi din ako niniwala nung una sa totoo lang, pero meron talagang ganyan. Pinadala to guys ng CHiQ at chinek ko sa Shopee, yung kanilang flagship store, at makikita nyo doon na karamihan sa mga products na binibenta nila ay mga refrigerator o kaya Android Smart TV. At mapapansin nyo din na halos lahat ng produkto nila merong 5-star na rating at napakadaming mga customer feedback or customer review. So mabuti na lang guys, nagpadala sila ng bago nilang 4K TV para mas makilala natin yung brand na to at makita natin yung quality ng kanilang mga produkto. So ito guys, yung kanilang bagong 50-inch CHiQ U50H7K Android Smart TV. Magugulat kayo kung magkano yung TV na to. Pag-usapan natin. Okay, so before tayo mag-start, gusto ko muna ulit i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Okay, so kagaya na sinabi ko kanina, magugulat kayo sa presyo ng Android Smart TV na to. Ang presyo niya, 18,990 pesos lang. Guys, 19,000 pesos lang yung Smart TV na to. At keep in mind, 4K, pagkatapos 50 inches pa at Android pa yan, hindi lang basta Smart TV. So, talagang na-hype ako dito. So, i-unbox natin to, ipapakita ko yung mga features niya, titingnan natin yung quality ng kanyang display, at pag-usapan natin mamaya kung talaga bang sulit siya para sa presyo na yan. So, ito guys yung box ng CHiQ U50H7K. So, maganda naman, at matibay yung box na ginamit nila. Secured naman yung TV natin sa loob. Meron tayo ditong CHiQ at Android TV logo sa taas. Meron ding AI font na logo. At sa baba, makikita natin ilang features ng TV na to. Meron siyang Dolby Vision guys, frameless design, HDR10, Dolby Audio, at meron siyang built-in Chromecast. At syempre, meron ding Netflix application. Yan, napaisip na naman ako, 19,000 pesos lang ang TV na to. Grabe talaga. Pag open natin ang box, nandyan agad yung dalawang stand. Meron pa siyang kasamang free na wall bracket. Merong hiwalay na plastic para sa operation manual, warranty, power cable, audio-video cable, remote, at meron na tayo ditong dalawang AAA batteries. So, hindi na tayo bibili separately. Pagdating naman sa ports niya guys sa likod, magsasawa tayo kasi meron tatayo ditong dalawang USB-A port, audio out, digital audio out, AV ports, antenna, 4 na HDMI ports, at meron siyang LAN port kung sakaling gusto natin siyang i-connect sa internet. Pero syempre, meron din tong Wi-Fi at Bluetooth. Sa harap naman, sa may bandang baba, meron tayo ditong Dolby Audio na logo. Sa kabilang side, meron ulit tayo ditong CHiQ na logo, pero nasa loob yan ng gold plate. Sa gitna, merong gold na vertical line na parang useless kung titingnan mo sa una, pero maliban sa nakakadagdag yan sa pagiging premium ng TV na to, palatandaan na din yan ng kanyang IR receiver. Nagustuhan ko yung design ng dalawang paa niya kasi hindi din loud yung itsura at hindi rin space consuming. Sobrang elegante lang tingnan. Yes guys, front-facing yung stereo speakers natin dito sa U50H7K plus Dolby Audio pa yan. So malaking tulong para mas maging malakas yung tunog niya at mas immersive kasi nga nakaharap sa atin. Mamaya paparinig ko yung test. Yung remote naman, itong CHiQ TV, advanced yung interface pero napaka-user-friendly pa rin. Meron tayo ditong numpad sa taas para kung magta-type tayo ng numbers sa TV, mas madali. At syempre, kailangan din natin yan kapag naglilipat ka ng channel sa kanyang live TV. At hindi lang isa o dalawa yung button shortcuts para sa mga streaming applications, kundi 4 guys, 4. Time saver talaga. Ngayon, out of the box, naka-Android 9.0 na tayo dito. Well, hindi naman yun yung latest na Android OS para sa isang TV, pero andyan na yan. Meron din tayo ditong quad-core na processor at based sa AIDA64 application, meron tayo ditong 1.5GB na RAM at 4GB na internal storage. Pagkatapos naman nating ma-setup yung TV, makikita natin sa unang line yung pre-installed applications. Siyempre, nandiyan yung Netflix, Prime Video, Live TV, AI Font, YouTube, Play Movies, Play Store, Pango Browser para dito mismo sa TV ay makapag-browse tayo sa internet, play games, at media player.
Of course, pwede tayo mag-install ng additional applications na gusto natin sa Play Store kahit pa nga mga games. Kagaya na lang ito, nagamit ko pang controller, yung mismo remote natin. At yung sinabi ko kaninang Pango browser, sobrang user-friendly din ng interface. I-type lang natin yung gusto nating website. Pagkatapos, meron tayong makikitang mouse na pwede nating ipang-click dun sa mga links sa loob ng webpage. At dahil nga meron tong Chromecast, pwede nating ibato sa TV yung YouTube video na pinapanood natin sa phone. Kahit nga yung mga images or video sa gallery natin, pwede din. Siyempre, meron tayo ditong Google Assistant. Press lang natin yung dedicated Google Assistant button sa remote. Tapos, sabihin natin agad ng command kasi meron tong built-in microphone. Mag-enjoy talaga tayo guys manood dito kasi nga 4K na siya plus supported pa yung HDR10 at Dolby Vision. Kaya maganda talaga yung kanyang dynamic range at mas realistic yung kulay ng pinapanood natin. Kaya yung mga movies sa Netflix na naka Dolby Vision o kaya 4K yung resolution, mas ma-appreciate natin dito sa CHiQ TV. Pagdating naman sa overall quality ng kanyang display, maganda talaga. At malaking bagay na manipis lang yung bezel natin dito. Ang ganda din ng viewing angles ng TV na to na kahit saang part mo pa siya tingnan, hindi nagbabago yung kulay o yung brightness niya. Maliban guys sa reflective yung kanyang screen, wala naman na akong masabi o mapuna. Panalo talaga to para sa presyo niya. Ngayon, balikan natin saglit yung speaker niya sa harap. Dumaan daw to guys sa noise testing, kaya wala tayong mafe-feel o maririnig na vibration na pwedeng makasira sa audio experience natin. And trust me, malakas talaga to guys. Pakinggan nyo to. O diba, para ka nang may instant soundbar pagkabili mo sa TV na to. So overall guys, nag-enjoy talaga ako sa TV na to at nakita nyo naman na sobrang ganda nung kanyang itsura. Almost bezel-less na talaga yung kanyang design at para sa akin, yung pinaka-paborito ko sa kanya ay yung kanyang speaker sa harap. Kagaya ng sinabi ko kanina, para ka nang may soundbar at malakas talaga, maganda yung quality, hindi sabog, kaya mas magiging immersive talaga yung experience natin kapag nanonood tayo ng movie or video. Kaya para doon sa mga naghahanap ng papalit sa kanilang lumang TV, marirecommend ko sa inyo itong bago nilang 4K TV. Again guys, nandiyan yung link sa description box sa baba para ma-check nyo pa yung ilang pang details tungkol sa TV na to at para makapag-order na rin kayo. Pero hindi pa nagtatapos dyan. Kapag pinuntahan nyo daw guys, sabi ng CHiQ Philippines sa akin na, kapag pinuntahan nyo yung kanilang Facebook page, nandiyan yung link sa description box sa baba at sinabi ninyo na napanood nyo yung video na to, pwede nila kayong bigyan ng voucher na worth 1,500 pesos. So ako sa inyo, i-like nyo na at i-follow yung kanilang Facebook page at i-chat nyo na rin sila. Kasi yung first 100 lang yung bibigyan nila ng special voucher. So yun muna guys, sana nakatulong tong video na to. Kung meron pa kayong tanong tungkol dito sa bago nilang TV, paki-comment nyo dyan sa baba. At sa mga gumagamit na ng mga CHiQ products, comment nyo naman dyan sa baba yung experience ninyo. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa sambat-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.